Lalabs, may love shout out. Ang aga mo naman, no? Wala pa akong viewers, ikaw pa lang. Ikaw pa lang, Lalabs. Ayan. PA ni Barista. Ayan, Lalabs. PA ni Barista. Nag-love shout out. Oh, but mega love shoutout, Lalams. Ayan, salamat. Medyo maaga tayo konti ngayon. Heart Star Official, may love shout out. Ayan. Heart Star, ayan, jacketan kita, Lalams. And may jacket ka na po, Heart Star. And salamat sa iyong patamsak. Kung sino man tumamsak dyan, thank you. Tamsak. Reyna's Team, may love shout out. Reyna's TV, may love shout out. Ayan. Hello host at mga kaibigan, pwede pahingi ulit ng tamsak sa premiere. Ayan. Sige po, wait lang, pabubukas ko lang kasi. Ayan. Nisit up ko pa yung ibang kung ano, gadget. Ano to, Mary G. Tone. Ayan, sekretary ni Ting Ayaw Agaw How Idol. Ayan. Ano daw? Heart Andrea. Ayan, wait lang, Lalas. Heart Star. Heart Andrea. Ang daming heart. Ayan. Hagaw-haw man ka. Hagaw-haw man ka, uy, ayan. Hagaw-haw man, Inday. Flowers Purios, ayan, thank you sa pa-flowers, Heart Star, ayan.
Salamat. Ayan. Salamat sa pa-flowers. Thank you. Ayan. Tusok lang kita. Ayan. Salamat sa patusok. Ayan, supporter ni Barista Tamsak Support. And salamat na lang sa iyong patamsak support. Ayan. Maya-maya tayo mag-pin. Maghintay tayo ng mga 10 katao. Ayan. Heart Star Official. Ayan. Naka-LS ka na, Lalaos Barista? Heart Star. Sino yung may papatamsak kanina? Si Heart Andrea. Ayan, sa premiere. Nandiyan ka pa, Heart Andrea? Heart Star. Ayan. Heart Andrea pala to. Ang dami namang heart. Ayan. Heart Star, Heart Official. Ayan, ang daming heart.
Ayan, Samira Migalab, shoutout Samira Lalabs. Ayan. Thank you. Turn the light. Kylie Lalabs, good morning. Ayan. Good morning, Lalabs Kylie. Hi guys. Ayan. Nim Tamsak. Ayan, Nim. Migalab, shoutout Nim. Ayan, salamat sa patamsak pulpak sa'yo, host. Ayan. Salamat, Nim. Ayan, jacketan natin yan, Nim. Ayan, Nim, may jacket ka na po. Thanks, host. Walang anuman. Heart official. Ayan. Heart Star official. Heart Star. Ang daming heart. Heart Andrea. Ang daming pa-heart. Ayan. Ayan, 7 p.m. Pinas time po. Paayuda 10 to 40 po Monday to Friday. Ayan. LS mo to Lalabs. JM Vlog, Migalab, shout out. Ayan. Turn the light. I connected to the link. Ayan, thank you Lalabs. Sa far, Migalab, shout out. Mention po sukli agad from GM. Ayan. GM Vlogs mga Lalabs. Dikitan nyo yan. Nag-election kanina. Live streaming po 5 p.m. Ayan. Satar official. Ayan, galab shout out Satar. Safar, not Satar. Safar. Oh my god. Safar, ayan. Mitkura, ayan. Si Mitkura pala to. Tamsak na ako sa premiere mo, ano? Heart Andrea, ayan. Ayan si Safar po, nagbaba ng kanyang bahay, Safar. Lablabin si Safar mga Lalabs. Dati man akong dikit sa'yo, ano? Heart Andrea, ayan. Tamsakan ko to Lalab pa mga pangalawang tamsak. Ayan, Samira po nagbaba ng kanyang bahay, Samira.
I have to go now. I'll talk to you a little later, okay? Okay, Kylie, no problem. Ayan. Nice to meet you there, sis. Ayan, Samira, thank you, Samira.
Yan, palamlam po yung nakapin mga lalangs, palamlam. Yan, nablabin nyo yan si GM Vlog mga lalabs. GM. Artistar Official, ayan. Ako sa bahay mo. Dati man pala akong dikit sa'yo, Heart A-Star, ayan. Heart A-Star Official, ayan. Nice Bill, Minglam shoutout, hello po host, ayan. Nice Bill, thank you lalabs for coming, ayan. And may jacket ka na, dikit kalimbang, ayan. Thanks sa pagpinos, walang anuman po, ayan. Boss, yes po, ayan. Nice Bill, ayan ang baba ng kanyang bahay, Nice Bill. Yes po, Heart, ayan. Sabay mga kulay Heart, ayan. Pansakan natin. Ayan, Heart, nasa bahay mo ako. Ayan, pinapanood ko yung ano mo, yung kanta. Reggie Flores Remix. Norin ko lang muna, Heart A-Star dan, pasukli na lang po from Nice Bill, ayan. Heart A-Star, pasuklian na lang. Si Nice Bill, ayan. Billy or Bill. Billy, ayan, Billy pala. This is RBF Mini Sound.
Ayan, thumbs up dikit to sa'yo, ano. Pinanood ko yung ano, yung kanta. Heart is Star. Ayan, pinapanood ko pa, ilang minutes ba to? 4 minutes and 55 seconds, ayan. Heart is Star, pasuklian si Nice Billy, ayan. Ano na yung sumupuan ko? Tanggal man, oy. Tanggal ba, oy, eh. Benji Flores Remix. Pilipinas, may love shoutout na lang sa Pilipinas sa atin to, ayan. Tamsak dan host. Salamat sa patamsak, Pilipinas. Masbate Remix. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Mention po Sukli agad from GM, ayan. Lablabin nyo yun si GM Vlog mga lalaps, ayan, GM live streaming. Sonic Wave Disco Mobile. Come alive. Mm-hmm. Hey, my lady of the night. Zamora Remix. Ayan, Magre Gaming Zone, may love shout out. How are you, host? Ayan. Kailang ako lalam sa Magre, ayan. Sonic Wave Ayan, palablab po yung nakapin.
Yung TV, may love shout out. Yung TV, ayan. I'm a lady of the night. Yung TV dan to you from Magray, ayan. Yung pasok lang na lang si Magray dan sa'yo, ayan. Sing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, Heart Official. Lablabin po yung nakapin. Ayan, yung TV po na baba ng kanyang bahay. Yung TV, ayan. Ayan yung dan sa'yo si Magray. Pabalikan na lang po, ayan. Magray Gaming Zone dan po. From yung TV. Of the night. Islands Gaming Love shoutout Dragon Gaming. Ayan, yung upload. Indian Wanderer Mega Love shoutout Lalabs. Ayan. Thank you so much, Indian Wanderer. Thank you, thank you, thank you. Give me thumbs up. Lalabs. Ayan. Heart Official, ayan, Dan. Heart Star Official. Dan si Pilipinas, pasuklian na lang, ayan. Heart Star Dan to yung parang Magray, ayan. Heart Star Official, pasuklian si Magray. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. Ayan. GM Vlog Dan po from Yang TV. Ayan. Ayan, GM Vlog. Pasuklian na lang po. Si Yang TV Dan po sa'yo. Pilipinas Dan to you tomorrow. Ayan. Atin Dan to you tomorrow. Yang TV. Ayan. Dan to you tomorrow. DJ Rams, Idol. It goes a little something like this. Cause this boy wants to get the stage. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Pilipinas Dan to you. Ayan, from Magray Gaming Zone. Pilipinas, pasuklan na lang po si Magray. Ayan. Lanao del Norte, Mixcom. Ayan, Pilipinas, atin to. Nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, mga lalangs, patamsak naman ako kay Bicula ng Uragon yung aking video. Thank you. Ayan. Ayan, Victoria Tangka Mix Vlog. Mega love shoutout po, madam. Ayan, Madam Victoria. Thumbs love sis. Ayan.
Harang, ayan, salamat po sa paharang, Madam Victoria. Black Toenails, ayan. Crossdresser Burkini Aicha, ayan. Mega love shout out. Heart Star Dan po from Yeng TV, ayan. Heart Star, pasuklian na lang si Yeng, ayan. Yan Yeng TV dan dikit from JM, ayan. $8 million in the house, mega love shout out, ayan. Odon, mega love shout out, Odon Lalams, ayan. Odon Demetriel Junior Vlog, mega love shout out, ayan. Thank you so much. Thanks po sa mga bumalik from Yeng TV, ayan. Bakas lang kayo from Heart Official. Bicolanang Oragon po patamsak mga lalams. Ayan yung aking new upload. Ay, hindi pala new. Yung aking video, ayan. Patamsak po from Odon, ayan. Sige, tamsakan natin yung lalams, Odon. Thanks God, dumating ka na po. Ayan, ano ba yung dumating? Ayan. Congrats. Dumating na ba yung ano mo, yung sahod? Ayan, Victoria Dan to you from Magray. Ayan. DJ Arjun on the mix. Do it. Ayan, Yeng Dan from Magray. Ayan, Yeng Dan sa'yo si Magray. Magray Gaming Zone Dan from Pilipinas. Ayan. Our street, many sound system. Ay, dumating na pala yung Google Pin mo. Mashallah. Ayan. Congrats. Sasahod ka na, Odon. Kailangan mong makaiunan $100, ayan. Para makasahod ka na. Hindi $100, walang sahod, ayan. Yo, give me something to dance to. Heart Star, ayan, thank you. May gift ka for me. DJ Arjun on the mix. Do it. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, punta tayo kay... Wala na si Renan, umalis na rin. Tayo kay GM. Bunguton official, may love shout out. Bunguton, ayan. Bunguton. Ayan. Ayan, Bunguton, may love shout out.
Salamat po. Ayan, congrats sa'yo, Odon. Nakakuha mo na pala yung ano mo, Google Pin. Ayan. Susunod yan, sisweldo ka na. Ayan. DJ Erjun on the mix. Do it. Here we go again. Erjun on the mix. Yan, Bicol ng Uragon Patamsak. Jomar Dan, dikit po ako. Ayan. From Odon. Yan si GM po mga lalabs na kapin, palablab. Ibs Mabalinta Vlog Dan from Pilipinas. Ayan. Lala Pilipinas, thank you so much. Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Pilipinas mo, nagawa ng kanyang bahay. This is Team Destruction. GM Vlog Dan, ayan, from Pilipinas. Yan, GM, pasok lang na lang po yung dumikit sa'yo, lalabs. DJ Romar, the best. Bunguton official, ayan. Diyan si Bunguton mga lalabs. Malalaglag pa yung mobile ko. Yung pangalan mo talaga. Bunguton, ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ. Artistar official, ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Kalisada mig love shoutout, ayan. Bye mo na ako sa mga guys kasi start na may work. Thanks all, ayan. Sige po, ano, heart star, salamat. Ayan. Salamat na lang, ayan, mag-ingat ka palagi. DJ Rams, the best.
And wait lang mga lalabs, mag-inom lang ako ng tubig. Just wait. Ayan. Wait lang po. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Let me hear you say. Wait ng damit. Naiilang. Naiilang ako. Cooking with Sapia, may love shout out. Cooking with Sapia, ayan. Thank you, lalabs. Cooking with Sapia, thank you so much. Ayan, Ying TV. Palit ako ng damit. Ying TV, may love shout out. Ayan, salam sister Samira, how are you? Ayan. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. Elisada channel dan from Yeng. Ayan. Yeng TV. Elisada, please connect to Yeng. Thank you. Ayan. Diyan pa ba si Magri? Wala na. Diyan pa si Magri, mga lalams.
Thanks for watching. A like would be appreciated. Yung Pilipinas po yan, nagbawa ng kanyang bahay, Pilipinas. Cooking with Sophia Dan from Yang TV, ayan. Jessica Jen, mag-love shout out lalams, tamsak dan. Ayan. Salamat sa patamsak Jessica, lalams, thank you. Yan, padikit please from Jessica. Yan, palablab po sa nakapin mga lalams kay Alisada. Alisada, I'm here in your house. Alisada, and I give you one banana. Padikit please from Jessica Chen. Nawala yung ating music. I'm outside. I'm lover. Ayan, Gina Canada Vlog dan.
Jenas Canada Vlog, yan dan sa'yo si Pilipinas. Yan, Pilipinas po nagawa ng kanyang bahay, Pilipinas. Alisada, ayan. Yung TV dan from Cooking with Zapia, ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Mhm. Yang. Ayan. Dito pala yung bahay ni Yeng. Ayan, palablab yung nakapin, mga lalas. Video pala yung bahay niya. Tingnan kung nakadikit yung aking main sa'yo, Yeng, ha. Ayan. Ayan, Yeng, idikit ko na to yung main ko sa'yo, ha. Ayan. Ayan, Yeng, nasuklan na kita, ha. Ayan. 43 ka na. Tapos ko nga yung aking pa. I connected to the link. Ayan, thank you, Kylie. Ayan, yung nasuklian na kita, lalabs. Dinikit ko sa'yo yung aking main channels, Yeng. Padikit please. Ayan, from Jessica Jen. Ayan, yung bigyan kita ng 5 lalabs, ha. Yeng. Yan, nasa bahay makuli, Yeng. Nandyan ka pa ba, Yeng? Mema yan, Mary Silpenlak, may galab shoutout, dating dikit tamsak durang, ayan. Tamsak na lang. Mick, are you guys connected to me? Yeah, I connecting to all of you guys. Okay, so please connect back please, ayan. Yan yung unang dikit ko sa'yo, lalabs, Yeng. Yan yung nandyan ka pa ba, Yeng? Kylie, hi. Ayan, Kylie.
Pilipinas, ayan ang gumawa ng kanyang bahay. Alisada Channel Dan from Pilipinas. Ayan. Sir Enrico Miguelam, shout out. Good AM po. Ayan. Sir Enrico. May pumasok. May pumasok. Wait lang mga lalas. Buksan ko lang yung pintuan. Wait lang. Good AM, Sir Enrico. Idol, galing mo pala magluto. May ano ko kanina. Grandmaster yun na.
Sabi na. Dan, apa? Ano? Ha? Minsan nga yung ano ko upuan pangit. Wala, ano nangyari dito? Ano nangyari? Parang nag-blurred. Tingnan mo yung upuan ko. Sa gilid. Yus. Ban. Huwag kang mapagpagit ito ah. Mali. Tingnan mo kasi oh. Sabi kasi dyan. Sabi mo, Makikita paano nga. makikita? Nakikita nga oo. Wait lang mo ayusin. Yan naman ito nga yung nani. Ayan, palakasin, pataasin. Umagalasin. Para mas matas pa ako sa upuan ko. Yan na yan. Tigas. Ah, Sakit sa likod ng aking gaming chair, mga lala. Ayan, IC. May love shout out. Di ko pala siya nakita. IC, sino may mga pumasok kanina? Sir Enrico Pilipinas. Kylie. How is your morning going? Ayan. Ice, IC, Prapi. Galing mo kumanta, idol. Ayan. Turn me light. Yung kape mo. Pilipinas. Ayan, Lalab Pilipinas. $5 million in the house. May love shout out. Thank you so much, Pilipinas. Ayan. Siying po nakapin palamlam. Wala na ata siying ah. Umalis na. anong Sa Bacala. Bacala Supermarket. Oh my god. XCD, hi madam. Ayan, XCD. Big love shout out XC. Hey madam. Jenny Rentoria, big love shout out. Ayan.
Mega love shoutout po Jenny Rentoria and XCD. Ayan. Ngayon mga lalabs yung aking mga member po binababa ni Nightbot. Ayan, palablab naman ako mga lalabs. Maraming salamat. Kutya AB channel, mga love shout out. Tamsak Hos, ayan. Ayan, mga love shout out. Kutya AB. Ayan, jakitan kita lalas. Kanina tayo nagkadikitan. Kaninang LS ba yun? Kay ano ata yun? Kay Ara and Elos ba yun? Tamsak host, ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan, Kutia AB channel, nagbaba ng kanyang bahay. Wala na to siying, umalis na ata to. Ayan, Bicolanang Uragon, patamsak naman ako mga lalabs. Yang may ulam. Patingin. Ay, mabaho si Gupian.
Host, ayan, salamat po sa patamsak. Good morning po, Sir Ernie. Ayan. Yan, 8 million daw sa idol host. Kanta ka naman. Ayan. Ano kasi lalas? Maingayan man yung katabi namin. Ano dito madaling araw? 1:27. Ayan. Pag ako lang mag-isa dito, kakanta talaga ako eh. Maingayan yung ibang lahilas. Baka tayo pasabugin dito. Ayan. Gagawin ko yun pag ano, ako lang mag-isa. Kasi dito sa abroad, ayun, nakapartisyon lang kami lalabs. Yung isang kwarto hinati lang, ayan. Kasi pag isang kwarto mahal, ayan. Kaya yung isang kwarto inarangan sa gitna. Ayan, ano lang, hati kami. Ayan. Baka maingayan na sa kabila. Natutulog na yan, ayan. Alan Miglab shout out. Alan Aquino, ayan. Jenny Rentoria. Miglab shout out lalabs. Ayan, Alan Aquino nagbuwa ng bahay. Jenny Rentoria, dikit na sa'yo from Kutia. Ayan. Miglab shout out sa lahat. Ayan, from Ernie Barrera. Ilablabin nyo yun si Sir Ernie mga lalabs. Crossdresser and please connect to Pilipinas. Tan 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 tan. Ayan. Tininin tin tininin. Tininin. Pilipinas po, ayan. Cross the desert, please connect to Pilipinas atin to. Ananan. Pinablabi nyo yun si Sir Ernie Barrera mga lalabs. Nag-LS din yan. Pimimim. Alan Aquino po, ayan. Ang baba ng kanyang bahay. Alan Aquino. Tiririn. Ayan mga lalabs, yung mga binababa po ni Nightbot, yung aking mga member, palablab naman ako mga lalabs. Tanana. Tiririn. Tasha Dan, ayan, salamat po Sir Ernie. Nakapin tamsak, ayan, salamat po sa nakapin.
Jenny, ayan. Mr. Q5, mega love shout out. Ayan. Hello, host. Ayan. Mega love shout out po, Mr. Q5. Jenny Rentoria dan from Pilipinas. Ayan. Pilipinas po nagbawa ng kanyang bahay. Patamsak po palabas. Thanks. Ayan. Sige po, tamsakan ko po yan. Yung palabas mo. Ako nga di pa ako gumagawa ng premiere. Wala kang time pa mga lalabs. Busy sa work. Ay, sarap naman nito. Italian food. Wow, yummy. Ayan, sarap naman nito. Mr. Q5. Ernie Barrera dan Idol from Cotia. Ayan. Ayan, Sir Ernie. Dan po si Cotia sa'yo. Oh, sarap naman nito. Mr. Q5. I feel hungry. Ayan. Ang sarap naman yan. Nilmar Dan from Ernie Barrera. Salamat po, Sir Ernie. Yan, Mr. Q5 full pack. Ayan. Full watch. Nakakagutom naman yung mo palabas. Yung mga nalasablabi niyo po yan, Sir Ernie Barrera po. Tamsak na lang sa nakapin dating dikit. Ayan, salamat po Kuya Lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Mr. Q5, napakasarap naman oy. Ayan. Malaki na pala ng bahay mo, nasa 5 million sana all. Ayan. Ang sarap ng Italian food. Alan dating dikit. Ayan. Ayan, lablabin po si Sir Ernie mga lalabs. Ayan, nakapin. Mega love shout out Alan. Ayan, Alan Aquino. Mega love shout out. Malablab po yan ng kapin. Ayan, Sir Ernie Barrera po. Mr. Q5 Dan from Pilipinas. Ayan. Mr. Q5, pasuklian na lang po si Pilipinas. Ayan. Ernie Barrera dating dikit tusok na lang from Alan Aquino. Kuya mega love shout out from Alan Aquino. Ayan. Yan, dito sa LS ko mga lalabs, hindi pa ako nagpapagis. Inshallah, pag ako nakauwi ng Pilipinas, saka na lang ako magpagim. Dito hindi muna. Uwi na ako sa August mga lalabs. Ayan. Alan Aquino, dikit tamsak, pasok lipo from Jenny Rentoria. Ayan. Jenny Rentoria, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Palablab po yun ng kapin mga lalabs. Of the night,
Mga ano pa siguro, mga tulog pa yung tao sa Pilipinas. Anong oras na ba? Ayan, 5:37 pa lang. Mga tulog pa yung tao. Naghihilig pa. Nirada mo yung pintuan? Jenny Tamsak dating dikit from Arnie Barrera. Ayan. Arlene Miglab shoutout Tamsak dan host. Ayan. Yan Miglab shoutout po Arlene Lalabs. Salamat po sa iyong patamsak. Padikit po please from Arlene. Ayan. $458 para si Arlene. Ayan. Arlene, nasa bahay mo ako. Bibi pa pala yung bahay mo. Ayan. 458. How to make cabbage patties. Ayan. Kutia ay dan si ano, si Jenny, pasuklian na lang. Kutia AB channel. Dan dikit tamsak pulpak pasukli na lang from Jenny. Ayan. Ala, nakino po nagawa ng bahay. Alan Aquino, nagbaba po ng bahay, mga lalang. Be my lady. And Arlene, digit ko to sa'yo, how to make cabbage patties. Ayan, dikatan mo yung nakapin lalang, si Ernie Barrera. Bibi pa yung bahay mo. Ayan, nag-LS yan, yung nakapin. Arlene. Ayan si Alan Aquino, dikitan mo rin. Nag-LS din yan si Alan. Masbate. It goes a little something like this. Magsayaw, mag-iataw kay DJ Rams. Guwapo. Yan, palablab po yung nakapin, mga lalabs. Arlene, dikitan mo yung nakapin. Louie.
Ayan, Pilipinas po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Lanao del Norte. Tots Baloyot cover, 28 Tamsak host. Ayan. Tots Baloyot, Migalab shoutout lalabs. Tots Baloyot cover. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, Tots Baloyot po, nagbaba ng kanyang bahay. Malablab po yung nakapin. Ano lang pala to bago mong pa-upload. Pangako. DJ Rams. Ayan, paligid bliss from Arlene. Lanao del Norte. Mix Club. Yan, dikit ko sa'yo, Tots Baloyot. Si ano, si Bicula ng Oragon ako yan. Yan, dikit ko sa'yo. Arlene, dikit full pack. Ayan. Ayan, padikit po yung nakapin. Tots Baloyot. Salamat house, walang anuman po. Ayan. DJ Edwin on the mix. Tots Baloyot dan from Ernie Barrera. Ayan, Tots, pasok lang na lang po si Sir Ernie. Tots Baloyot. Eileen TV dan dikit tamsak from Jenny. Ayan. Our street. Many sound system. Alan Aquino. Ayan. Ernie nakapindikit full pack. Ayan. Ayan, Sir Ernie, dan na sa'yo si Tots Baloyot. Full pack. Ronquito Channel lalabs. May alam shout out. Thumbs up. Ayan. Ronquito Channel. Salamat sa iyong patamsak lalab. Bronquito. Wala na ng connection. Arlene TV dan from Bronquito Channel. Ayan. Tots Baloyot. DJ Edwin on the mix. Ayan, Pilipinas po, nagawa ng bahay, Pilipinas. Tots Baloyot dan dikit tamsak po. Ayan. From Jenny Rentoria. Ernie Calvo, tamsak dikit sa host again. Ayan. Salamat po, Sir Ernie. Ernie Calvo. Ayan. Ernie Calvo po.
Sir Erning Calvo, ayan. Salamat po Sir Ernie. Bronquito Channel dan Tamsak Host, ayan. Bronquito pasuklaan na lang po si Jenny, ayan. Dan sa'yo lalabs. Lablabin nyo yun si Sir Ernie po nakapin, ayan. Iyay Mingalab shoutout, Tamsak Dan, ayan. Salamat sa pagpin ng main ko, ayan. Walang naman po Sir Ernie, ayan. Alan Aquino Dan from Bronquito Channel, ayan. Ayan, ano Alan, pasok lang na lang po si Bronquito. Si Brochito. Ano ba yung basa naman? Arjun on the mix. Jenny Rentoria dikit na ako, ayan, from Bronquito Channel. Carlo de Alca Vlog, Miguel Love shoutout, Tamsak Dan, ayan. Carlo, thank you sa patamsak, ayan. Salamat sa patamsak, Carlo. Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Dikit again, no? Salamat po, Sir Ernie, ayan. Salamat po sa padikit, ayan. Hindi nga ako Sir Ernie gaano nangingis na kasi si Lolo hindi na ako pinapaalis sa 2.40. Pabalik-balik na lang ako. Panay kain. Iyay padikit po kay Iyay mga lalabs. Ayan. Lablab po yung nakalapin. Ayan. Iyay Doner Dan from Bronquito. Mga lalabs. Ayan. Tots Baloyot cover Dan from Pilipinas. Ayan. Tots Baloyot. Galing ko palang kumanta eh. Ayan. Si Tots Baloyot. Bronquito Channel Dan from Alan Aquino. Ayan. Ayan, Victoria tayo kasi kung tamsak host. Ayan. Salamat po Madam Victoria sa patamsak po. Ayan. Tingnan ko host kung magpaikot kita. Hindi po Sir Ernie, salamat po. Ayan. Kanina hindi ako nang isdaoy. Ayan. Bakit ganun Sir Ernie, pag pumunta ka sa mga bartiran, bakit kinakain lang naman yung nababartir? Iya, Doner Dan dikit tamsak po from Jenny Rentoria. Ayan. Tam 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 tam. Ayan, 6 million po in the house. May love shout out. Iya, pasok lang na lang po si Jenny. Maraming salamat po. Ayan. Da. This is the mix of DJ Romar, the best. Parang, ayan, salamat po sa paharang Madam Victoria Tangka. Ayan.
Ayan, palablab po kay Madam Victoria. Nag-GLS din yan mga lalabs. May primer pala to si Madam. Ayan. Tamsakan natin. Ayan, salamat po Sir Ernie. Again sa'yo host. Ayan. Ernie Calvo 40. Sana all madaming alagad. Ayan, salamat po. Ayan, dinakitan ko po yan. Tamsakan ko po ito Madam Victoria. Yung dikit ko rin to sa'yo Madam Victoria. Ayan. Ayan, Johnny Mikey. Channel Tamsak Dan host. Ayan. Salamat po sa patamsak. Akrima Lalab Migalab shoutout. Ayan. Good morning po host from Johnny Mikey channel. Ayan. Good morning everyone. Good morning Lalab sa Akrima. Kumusta na yung WH mo dyan? Ayan. Victoria Tangka TV dan Tamsak Pulpak Pasukli. Ayan. Shoutout sa lahat from Johnny. Ayan. I'm in. Ayan. Ayan, meron siyang premier mga lalab. Si Madam Victoria. Lablabin nyo patamsak. Ayan. Oh. Ayan. Ernie Calvo dikit again. Salamat po Sir Ernie. Ayan. Sana all may nag-aayuda. Ayan, salamat po. Ayan. Dinakitan ko po yan. Lady Coach Mingilab shoutout po. Ayan. Hello sis. Ayan. Salamat po sa palike Lady Coach. Yan, Lady Coach po nagbawa ng kanyang bahay. General Torio TW. Ayan. This morning po. Ayan. Good morning lalabs. Lady Coach. Palablab po yung nakapin mga lalabs. Si Sir Ernie. Ayan. $9 million Migalab shout out. Ayan. Victoria Tangka TV dan full pack from Carlo. Ayan. Carlo Di Alca Vlogs. Ayan, Madam Victoria. Dan na po sa'yo si Carlo po. Pasuklian na lang. Yung member host ang may ayuda. Hehe. Ah. Yan, salamat po sa Ernie. Yung member daw ang may ayuda, mag-aayuda eh. Ayan, lady sa nakapin. Ayan, dikit sa nakapin sis. Ayan. Ayan, Sir Ernie po. Dan na po sa'yo si si Lady Coach. Ayan, ang bait ni Sir Ernie. Ayan. Yung aking member ang nag-aayuda mga lalabs. Di ba dapat si host ang mag-ayuda? Ayan. Next live, ayan, from Lady Coach. Johnny Mikey channel. Ayan, may pala si Lady Coach. Ayan, tamsakan ko to lalabs. Hey Lady Coach. May premiere din sa. Ayan, dikit ko rin to sa'yo. One Day TV Madam. One Day TV may love shoutout po. Ayan. Tamsak. Mikey, good morning from One Day TV. Ayan. Dikit again host. Ayan. Salamat po Sir Ernie. Ayan. Dikit natin.
Lagyan na natin ng jacket. Salamat po Sir Ernie. Ayan. Hi Ernie from One Day TV. Ayan. Ernie Barrera Dandikit from Jenny. Ayan. One Day TV may love shout out. Madam Musta from Alan Aquino. Ayan. Okay lang yan si Madam. Si Madam One Day. One Day TV may love shout out. Ayan. From Ernie Calvo. Ayan, nakapin po si Ernie Calvo. Ayan si Madam One Day TV. Dalawa yung kanyang channel. Sana all. Ayan. Sana all na yung dalawang channel niya. Nakasikaso niya. Ayan. Johnny Mike channel ko. Dan Pulpak. Pasukli na lang from Carlo. Ayan. Ernie Calvo dikit tamsak pulpak pasukli. Ayan. Yan si Ernie, dan po sa'yo si Jenny. Next live. Ayan. Ayan, patamsak po kay AD Coach, mga lalaws. Mayroon siyang premiere. Tamsakan natin yan. Love channel Dan from Ernie Calvo. Ayan. Good morning Ma'am One Day TV from Johnny Mikey channel. Ayan. Pilipinas. Magba ng kanyang wifi padikit po please from EI. Magtamsak muna tayo sa mga premiere. Ayan. Ayan, Ma'am Jenny, marami po akong dikit sa'yo. Ayan, nagpalipad si Pamilya de Estrada. Thank you po, Pamilya de Estrada. Thank you. Ayan. Ma'am Love, dalawa yung andito mo eh. Ayan. Salamat po, Pamilya de Estrada po, salamat. Ayan. Nagpalipad siya mga lalang. Ayan, thank you so much po. Ayan. Jenny Mikey channel dan from Pilipinas. Yun yung tinatamsakan ko. Si yung Pamilya de Estrada mga lalabs. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget Tamsakan ko muna si Lady Coach. Kay Pamilya de Estrada. Thank you so much po, Pamilya de Estrada. Si Madam Victoria Tangka, nasaan na ba yun? Natamsakan ko rin siya. Yan, mag-backread na lang ako. Nablabi niyo ng kapin mga lalabs. Ayan. Johnny Mikey Dan. Ayan. From Ernie Calvo. Nablabi niyo yan si Pamilya de Estrada mga lalabs. Ayan. Palipad siya ng $1 ba yan? Thank you so much Pamilya de Estrada. Ayan. Ayan, Arlene Cooking Style. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, galab shout out. Arlene Cooking Style. Si Madam Arlene Atato. Ayan ko nga. Ayan, ang bilis ng bahay mo Arlene. Nag 218 ka na ngayon.
Ayan, naka 200 ka na pala, mashallah. Ayan. Ang bilis. Nung nakaraan, ano pa lang, mag 100 ka pa lang, ngayon nag 200 ka na. Arlene Komen from Lady Coach, ayan. Iyay Donardan. Pamilya de Estrada. Iba ko nga yung bahay niya. Ang laki ng bahay ni ano, ni Pamilya Estrada. Ayan, thank you lalabs. Ayan, nagpalipad na naman siya. Wait, ipipin na natin yan siya. Wait lang. Pamilya de Estrada, thank you so much po. Thank you so much, Pamilya de Estrada. Alam ko meron tong ano premiere. Copy link. Yan, thank you so much. Nagugulat ako sa mga tunog. Iyay dan, ayan mga lalabs, palablab kay ano, kay Pamilya de Estrada. Amber. Tan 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 tan. Tamsak sa nakapindikit. Ayan, Sir Ernie, dan na po sa'yo si ano? Si Arlene, ayan, lablabin mo yun, Arlene. Si Sir Ernie. Pamilya de Estrada po padikit mga lala sa ating super chatter. Tamsak sa nakapin, ayan, Sir Ernie, din po sa'yo si ano, Arlene. Pamilya de Estrada dan, ayan, from Pilipinas. Okay, kantas ko ngayon pa ako ng alay. Uy, ayan. Tan, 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 tan. Namatay na pala to. Arlene dan from Ernie Calvo mga lalas. Ayan, ano, Arlene. Dan na po sa'yo si Sir Ernie Calvo. Ayan. Sir Ernie Calvo. Lablabin niya, lablabin na kapin mga lalap. Si Pamilya de Estrada. Ayan. Lady Coach vlog dan to you.
From Johnny Mikey. 6 million in daos, mega love shout out. Ayan. By Touch. Ayan. 9 million in daos po, mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Pamilya de Estrada. Ang laki ng kanyang bahay. You have 51,000. Banana. Mashallah. Ayan. Pati Channel, mega love shout out. How are you, Pati Channel loves? Ayan. Pati Channel po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Arlene Dan again from Ernie Calvo, ayan. Yan Arlene, nag-ayuda sa'yo sa Sir Ernie. Salamat po Sir Ernie Calvo, ayan. Ang bait ni Sir Ernie mga lalabs, ayan. Welcome my new video please from Pati Channel, ayan. Lumang dikit sa nakapinhos, ayan. From Johnny Mikey Channel. Ayan si ano kasi si Pamilya Estrada. Lahat na iikot nito, ayan. Lady Coach Vlog. Dikit tamsak from Arlene, ayan. Ayan po, Pati Channel po, nagbaba ng kanyang bahay, Pati Channel. Palablab po nakapin mga lalabs, yung ating super chatter, ayan. Na si ano, Pamilya de Estrada. Pati Channel po nagawa ng bahay, ayan. Tusok host, Marichel Vlog. Salamat sa patusok lalabs. Ayan, Marichel Vlog TV, good morning from Marichel, ayan. Pati Channel Dan from Ernie Calvo, ayan. Pati Channel please connect to Ernie Calvo lalabs. Yan yung aking mga member mga lalabs, binababa po ni Nightboot. Yan si Nilmar Channel, palablab mga lalabs. Pamilya de Estrada. Ernie Calvo 40 Dan, ayan from Pati Channel. Marichel Vlog, ayan nagbawa ng kanyang bahay. Pati Channel Dan to you from Johnny. Gita Laxmi, may love shout out, ayan. How are you, Gita Laxmi, ayan. Please support me there from Gita Laxmi, ayan. Gita Laxmi, don't cry, ayan. Yan 9 million in down, mag-love shout out. Odon, mag-love shout out. Ayan, si Odon po nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ang laki ng bahay ni Pamilya de Estrada. Gita Laxmi, please support me there. Ayan. Marichel Dan from Ernie Calvo. Ayan. Yan mga sablab mo po yan si Sir Ernie Calvo. Ayan. Iwan po ng bakas from Marichel, ayan, Vlog TV. Ayan, siling ganda po binababa ni Nightbot.
Pilipinas atin to, dikit tamsak from Arlene. Ayan. Ayan, Pilipinas, pasoklan na lang po. Si Arlene, ayan, Pati Channel. Odon dan from Ernie Calvo, ayan. Odon pasoklan po si Ernie Calvo lalabs. Pati Channel ang buwan ng kanyang bahay, ayan. Pati Channel. Ayan, Gita Laxmi, padikit kay Gita Laxmi mga lalabs, ayan. Don't cry, Gita Laxmi. You are crying, ayan. 11 million ay nasa mga love shout out. 11 million, ayan. Welcome my new video please. Okay, I welcome to your house, Pati Channel. Ayan, Pati Channel po, nagbuwa ng kanyang bahay mga lalas. Ayan, Pati Channel. Gita Laxmi dan my friend from Ernie. Ayan. Gita Laxmi dan to you from Arlene. Ayan. And 11 million and daw sa mga love shout out. Ganda kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, tusok sa nakapin, dating dikit, parang Marichel Vlog. Ayan. Salamat lalabs. Punta tayo kay nandyan pa po ba si Alan Aquino?
Madam Victoria, nandyan ka pa? Si Lady Coach ba nandyan pa? Ayan. Ayan, Michael Rocha, may love shout out. Michael Rocha, ayan ang baba ng kanyang bahay. Madalabs yung aking mga member po, binababa ni Nightbot. Ayan. Marichel Dan from Michael. Ayan, Marichel. Pasuklian na lang po si Michael Rocha. Ayan, 4 million indaws, may love shout out. Marichel Vlog dan dikit thumbs up. Ayan. Thank you from Pati Channel. Ayan. Ayan, Pati nakapindan po Apple Pack. Ayan, Pati Channel, please connect to Tots Baluyot.
Yan, Dragon Gaming, Miguel Love shoutout. New video pa Dragon Gaming. Ayan, Pilots K Vlog, Miguel Love shoutout. Ayan. Hello host, ayan, kumusta ka na? Pilots K Vlog. Ayan yung ano po yung aking member na po si Madam Love Channel, si One Day TV, ayan. Palamlab mga lalabs. 8 million in the house, Miguel Love shoutout, 8 million. DJ Generate Remix. Michael, thank you from Tots Beloyot. Ayan. Ayan. Tininin, tininin. Michael, thank you. Ayan. Tananan. DJ
Ayan. Agus Bang Channel, may love shout out. Agus Bang Channel, good morning, have a good day po. Ayan. Dumaan lang po. Ayan, salamat sa padaan, lalabs. Agus Bang Channel, thank you. Tamsak Dan, si Sayan Madam Mary Rose. May love shout out po. Good morning. Ayan. 46 thumbs up po. Ayan, salamat po sa patamsak. Agus Bang Channel. Ayan, meron si Strawberry, palabalabang lalabs. Ayan pa ba si Toots Baloyots? You go! One Day TBCs, ayan. Nasa work yan si Manong One Day TV. Ayan, Ella win work 10,000 pesos. Oo, na-work na sa NS payaman yan eh. Sana oy. Sana all madam. Ayan. Payaman. Si Madam One Day TV, madami tong pera eh. Ayan. Nasa nata sa nasa US. Ikaw payaman ka na dyan sa Dubai. Mayaman sa ano madam, resibo. Ayan, meron si Strawberry na mapapo ng kanyang bahay. Ayan. Tawa tuloy si Madam Mary Rose. Ayan. Benji Flores Remix. One Day Australia nakatira ay. Nasa Australia pala malaming din sa ano sa US. Oh my god, mali. Ay, ambot oy, ayan. Tanadam, tanadam.
Yes, yaman tayo sa YTCs. Ayan. Sana nga Madam Mary Rose, yaman tayo someday. Ayan. Maging 1 million yung ating subscribers. Sana yumaman tayo. Uy, ayan. Yung iba talaga mayaman na sa YT. Yung maraming subscribers. Ayan. Yung sobra ng sikat Madam Mary Rose. Katulad ni Tony Fowler, mga ganon. Ayan. Mary Rose Dan Pulpak from Tots Paluyot. Ayan. Billion na sa mo. Oo, madam. Yung siguro kita nun sa isang buwan, grabe ay. Million din siguro. Ayan. Tots Baluyot cover. Ayan, nagbuba ng bahay. Sana maabot din natin yung naabot nila no. Ayan, Mary Rose Dan from Michael Rocha. Ila Tamsak to from Tots Baluyot. Ayan. Mary Rose Dan from Michael. Ayan. Toy Baluyot cover Dan from Mary Rose. Ayan. 9 million daw mag-live shout out. Ayan. Michael Rocha po. Ayan ang gumawa ng kanyang bahay. Michael. 10 million daw mag-live shout out. 10 million, thank you so much. Ayan. The night. Chat revenue. Of the night. Michael Rocha Dan from Mary Rose Strawberry. Ayan. Mary Rose, thank you po from Tots Baluyot. Wala pa akong di pa ako Madam Mary Rose naggagawa ng premiere. Wala pa kasi akong time, tinatamad ako. Natamad pa ako mag-vlog. Ay kasing busy. Tot Baluyot cover, welcome. Ayan. Sis, gawa ng premier meron ka time. Ay, kasi nag-upa ko ngayon. Ginawa ko, naghilata lang ako buong maghapon. Ayan. Naglaba lang ako, yun lang ginawa ko. Pero sinabi ko kahapon, magluluto ako kasi iba-vlog ko yun. Ay nako, tinamad ako Madam Mary Rose. Ginawa ko na lang, nagprito na lang ako ng itlog. Nilagyan ko ng kamatis. Sis, lagi ka busy. Yun na lang, oy. Busy Madam Mary Rose kasi sa trabaho, no? Nakakarating ng anong oras na. Yung Monday na off, hindi enough. Yan, wala akong nagawa. Nasabi ko maggagawa ako ng premiere ngayon. Ayan. Itlog lang yung naprito ko. Ay, nako. Ayan. Kasi kagabi late na ako natulog. Tinamad akong tumayo.
Is kulang ka day off, ayan. Oo, kulang yung isang araw, ayan. Itlog lang tuloy yung ano ko naluto, ayan. Yun na lang yung kakainin ko mamaya. Lanao del Norte Mix Club. Batang Sandstorm Tamsak Host, ayan. Big love shoutout lalabs. Batang Sandstorm, ayan. Kumusta ka na lalabs? Ayan. Ayan, at million daw po may love shout out. Ayan. Kailang host. Ayan. Dapat day to day off kagaya iba na sa Amron. Sana nga Madam Mary Rose dalawa yung off. Alam mo yung isang araw lang yun na off. Parang di enough. Ayan. Kulang. Isang araw lang, isang linggo. Isang beses lang yung off, ayan. Mary Rose Strawberry OTW parang Batang Sandstorm, ayan. Tapos yung pasok ko mamaya, medyo maaga, alas 12. Alas 12 ng tanghali, ayan. Anong oras na to? 2:45 na dito ng umaga. Not enough one day of bitin oras. Yun nga, madam. 111 TV dan na po sa nakapin. Ayan. Salamat lalabs. 111 TV may love shout out. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose, dan na sa'yo si 111 TV. Main channel niya yan. Si 111 TV. Ayan. Ayan yung aking mga member po, Binabani Night Boot. Ayan. Legend on the mix. Dati naman Madam Mary Rose nung hindi pa ako muni. Everyone week meron akong upload. Lagi akong may upload. Ngayon isang buwan na wala pa akong bagong upload. Our street, many sound system. Ayan, 7 million daos. May love shout out. 7 million, thank you so much. Ayan, party music po. Ayan, Binababa ni Nightboot. Lablab mga lalabs. First time. Ayan. Kasi hindi ka mo nilag meron upload ngayon, busy ka na sa work. Yun nga madam, busy sa work. Walang time mag vlog ba. Ayan. Ngayon pagdating ko, party music OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Siyempre kasi yung pumapasok ako sa ng tanghali, magbasa ko. Sa gabi na naman magbas, 2 sakay, ayan. Parang pag uwi ng bahay, pagod na. Ginagawa ko na lang nag-LS. Para ma-update.
updated sa aking YT. Ayan. Ikaw ba, Madam Merero, sumasahod ka na ba? Sumasahod ka na sa YT mo? Siguro laki ng sahod mo, madam. Kasi ano, parang buong araw ka ata nag-GLS eh. Yung iba, malaki ata yung nasasahod sa YT kasi yun nga. Kaya gusto ko nang umuwi ng ng Pinas, madam. Wala si sahod ako, ayan. Pero nakasahod ka na dati. Magkano yung unang sahod mo, madam? Pag hindi ka naka $100, wala kang sahod. Ayan. Pag mga $40, 50, wala. Kailangan maka $100 talaga. Ayan. Hindi pa ako nakasahod. Hindi ka pa naka $100, tingin ko. Alam mo, madam, ang laki ng bahay mo. Ang laki na kaya ng bahay mo, 3K. Ayan. Parang hindi ka pa nakasahod, madam, hindi mo pa rin nare-reach yung $100? Hindi mo pa na-reach yung $100, pero ang laki na ng bahay mo. Party music done, just visit my house, friend from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan, galab shoutouts from Juniper Kwangko. Ayan. Sige, Batang Sandstorm. Nagsusuklian si Party Music Lalabs. Ayan. Pag pumunta yan sa bahay mo, nagpapalipad yan. Ka lang nun, Batang Sandstorm. Magbakas na galing ka sa akin. Ayan. Pupuntahan ka niyan. Hello po, Lalabs. Good morning from Arcons Vlog. Ayan. Arcons. Wala kasi nagpalipad pa member kaya hindi ko reach na. Pero madam, magkano na yung mo? Nasa ka na ba? Nasa 50? Ako kasi meron naman akong mga meron pa akong mga upload, di ba, dati. Kaya nakasahod na ako yung first sahod ko ng February. Ayan. Revenue ko $89. Ayan. Alam, malapit na, malay mo ngayong buwan, ma-reach mo na yung 100. Malapit na rin, 89 na eh. Ayan. Pabyo naman ako sa aking new upload video. Salamat. Ayan. Sige, Arcons, i-view natin yan. Ano ba si Batang Sandstorm? Sana sis, ma-reach ko na $100. Ayun. Ma-reach mo na yan, madam, next month. Ayan. Sweldo ka na. Ayan, Arcons. Lovely. Ang cute ng mo, dog. Ang liit.
Anong ano to? Anong lahi yun? Ano pa naman yung ano mo message? Naka-off. Naka-turn off. Naka-turn off yung ano mo. Message mo. Archons. DJ Rams, the best. Yan Archons, naka-off naman yung message mo ba? Hindi maka-comment. DJ Rams, the best. Ayan, meron si Strawberry po na gumawa ng kanyang bahay. Baka ano yan madam next month? Diba 80? $30 na lang. Eh ano lang, $25 na lang kulang mo. Ayan. Pag uwi mo Pinas, marami ka baon dollar. Ayan. Meron naman akong ipon madam sa Pinas. Ayan. Wala tayo pera dito. Ayan. Ipon lang. Ang channel may alam shout out. Ayan. Sana nga maraming dala. Meron sa Strawberry. Ayan. May ipon lang tayong konti madam. Pang ano, pang business. Kasi naisip ko nung dati, dito ako sa abroad, hindi naman habang buhay nandito ako eh. Kaya kada sweldo ko ayun, nagkikip ako ng pera. DJ Rams, the best. Inuhulog ko sa ano ko sa account. Dan sa nakapin from Batang Sunstorm, ayan. From An Channel, ayan, Batang Sunstorm, lalabs. Suklian na lang, lalabs. Yan, An Channel po nagbawa ng kanyang bahay, An Channel. Na masisib man hindi habang buhay sa abroad. Yun nga po Madam Mary Rose. Yun ang naisip ko hindi habang buhay nandito. Ayan. Tagal na ako dito, ano na. Magna 9 years na. Dito sa UAE. Hindi pa ako umuwi ng Pinas, Madam Mary Rose. Street ako dito.
Wala, tagal mo dyan sis, paano love life mo? Ayan. May love life naman tayo, madam, yan. Ayan. Wala pa akong anak. Ayan. Tumatanda na dito sa abroad. Kakalimutan mo na nga yung mga bagay na yan. Ayan. Si Madam Mary Rose, ako kasi yung breadwinner sa amin eh. Puro trabaho lang, puro trabaho lang. Ayan. And lalabs, manager na barista, maraming salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Kuya Jong, mega love shout out. Ano pa lang ako, Madam Mary Rose, 17 pa lang ako, nagtatrabaho na ako hanggang ngayon. Ayan. Parang hindi ko naisip noon na mag-asawa ng maaga. Kuya Jong, may love shout out. Ayan na. Salamat po, Madam Mary Rose. Kaya pala panganay talaga trabaho, mayroon obligasyon. Ayan. Ano ako, Madam Mary Rose, pangatlo. Ayan. Lahat ng mga kapatid ko may mga anak na. Kulang yung napag-iwanan, iwan ko ba? Ayan. Dragon Gaming, ako lang kasi yung tumulong sa aking magulang. Ayan. Lahat man yan sila nag-asawa ng maaga. Ayan. Nagkanak sila ng maaga, nabuntis sila ng maaga. Ayan. Hindi kasi nila iniisip yung future ba. Basta lang na in love, yun na, nagsawa na, nagtanan na, ayan, nabuntis, wala na. Ayan, 11 million in dollars, mga love shout out. Connected to the link. Ayan, thank you Kylie. Nakikita mo na forever mo soon, inshallah. Ayan. Uwi na ako, mag-aasawa na nga ako eh. Thanks for watching. Magpapakasal na ako sa Pinas. A like would be appreciated. Magpapakasal na. Ang channel, ayan. Magpapakasal na ako sa forever ko, ayan. Ay. Sa forevermore. Nandito ako sa abroad na matagal na madam, hindi ako, ayoko ng ayoko sa ibang lahi. Kasi baho. Ang baho. Ang channel ayan. Mabaho yung mga ibang lahi, ang may kilikili. Ayan. Ang channel, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Pakasal ka na sis, ako taga-kain handa sa resepsyon ha. Sana nga madam, oy, ayan. Magpapakasal na ako. Everybody. Sabi ni Kylie, uy, ayan.
Mga lalas pabalikan si Kylie, ayan. Batang Sunstorm dan si Kylie sa'yo lalabs. Is mabaho ibang lahi amoy kilikili. Oo madam, mabango dito oy, ayan. Amoy kilikili. Ayaw ko, ayan. Walang ligo man oy, ayan. Mga amoy putok. Aha, amoy sibuyas kilikili. Oh, amoy sibuyas madam. Ayaw ko. Sana lang ako sa Pilipino lang ako, ayan. Tawa tuloy. Ambot man tong kanta na to. 111 TV, ayan. Wala na yung music. Yung music natin. Ibalay kulang sa ligo. Hindi madam kulang sa ligo. Walang ligo. Ayan. Wala silang ligo. Lalo nang yung mga taglamig. Ay nako oy. Pag sumakay ka ng bus. Ang sangsang. Ayan. Ang sangsang kaya ayan. Walang ligo. Lalo na nung taglamig dito, walang ligo na oy, ayan. Ayan, 8 million dollars, may love shout out. Victoria Tangka, madam, ayan. Diyan pa si madam oy, ayan. Nung taglamig, pag sumakay ka ng bus, pag punong-puno ng mga ibang lahi. Oh. Grabing amoy. Huwag ka na lang hihinga talaga, ayan. Huwag ka na lang hihinga. Amoy paa, amoy kilikili, ayan, di maintindihan talaga eh. Lalo yung public bus, ayan. Punong-puno yun ng mga ano, iba-ibang lahi, halo-halo. Lalo na yung mga ano, mga Pakistan, oy. Grabe ang mga amoy, ayan. Amoy kilikili na hindi maintindihan, oy, ayan. Pero Madam Mary Rose, gustong gusto yun ng mga kabayan. Ay, yeah. Kung gusto nila yung mga ano, Pakistani, ayan. Kuya Vlog, may love shout out. Kuya Jong, ayan. Ay. Malaki daw kasi ang mga ano, Pakistan, ayan. Arabo, grabe daw amoy walang ligo. Walay ligo, ayan. Wala yan silang ligo, madam. Pagkabaho, ayan. Pero yung iba naman, Madam Mary Rose, yung nagkakaroon ng Pilipinong karelasyon, tinuturuan naman ng Pinay, ayan. Natututo naman yung iba, naliligo na sila, ayan. Pag Pilipina na yung karelasyon, ayan. Sa una lang naman, medyo may amoy pa, ayan. Katagalan, ayan, na ano naman siya. Natuturuan naman pag mahal niya ang Pinay, ayan. Sumusunod naman. Dito sa abroad, napakadaming ano,
napakadaming gwapo ganun. Pero yun nga lang, nakakasawa na yung kagwapuhan nila. Parang normal na lang pag dito ka tumira, pero pag yung ibang lahi pumunta sa Pilipinas, parang hangang-hanga yung mga tao dyan. Kasi kakaiba. Gwapong gwapo. Kahit ano, Indian. Dito ay naku, napakadaming Indiano dito ay, ayan. Pag pumunta ng Pilipinas, grabe yung mga Pilipino dyan, no? Hangang-hanga. Dito napakadami. Napakadami ditong Pakistani, Indian, Nepal, lahat ng lahi. Ako sis, ayaw ko dyan, ayan. Napakadami dito, halo-halo ang mga tao dito. Syrian, ayan. Lahat ng lahi ata nandito na eh. Pati mga itim, ayan. Ayaw mo Indian, ayan. Yung Indian kasi ano eh, kumakain sila ng sibuyas, ayan. Kumakain ng sibuyas yung mga Indian. Napakadaming Indian dito, Madam Uy, ayan. Pero ang mga Indian magaling sa business. Dito sa UAE, daming ano, Indian na may business. Yun nga lang kasi amoy ano, amoy mga putok. Yan, 7 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan. Ay nako, ayan, Mary Rose, Madam Mary Rose. Walang ganong tao ngayon, Madam. Is okay lang yan, tao maya. Mamaya maraming tao dito, LS mo, ayan. Ay. Oo. Ikaw ba, Madam Mary Rose, di ba nakikita ko ano, nasa tindahan ka? Anong business mo, Madam, dyan? Ayan.
Yan, Madam Mary Rose po nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Yan, 8 million in the house. Big love shout out. Yes, kagabi LS kaunti tao kagabi. 200 US views 2 hours lang, ayan. Wala akong business. $200 views lang, ayan. Sabay ka lang, madam, ayan. And 8 million in the house, big love shout out. Sis, tinamad ako mag-ilis minsan. Wag kang dama rin, madam. Uy, ayan. Minsan nga minsan naisip ko rin yun eh. Na tinatamad ako kaso lang naisip ko. Yung mga yung mga naghihintay ba sa'yo yung mga viewers mo, madam? Naghihintay sila sa'yo na mag-LS ka, ayan. Hahaha, ayan. Di ba yung mga viewers mo? Kasi alam nila yung timing mo. Kung hinihintay ka nilang mag-live, ayan. Kung hindi ka mag-LS, pupunta yun sa iba.
Kuya Vlog, Kuya Jong, ayan. Ay, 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 ay. Eh, Madam Mary Rose, Kuya Vlog. Siguro Madam Mary Rose mag-out na ako. Umaga pa yung pasok ko bukas. Ayan, Batang Sunstar, everyone, Madam. Madam Mary Rose, mag-out na siguro ako. Ayan. Madam, ayan sa'yo tomorrow na lang po, Madam, everyone. Ayan. Mag-out na ako, Madam. Sige, sis, and tulog madaling araw dyan. Ayan. Matulog na ako, Madam. Alas 12 ang pasok ko bukas. Sige po, Madam, mag-ingat ka palagi yan. Inshallah, pag ako'y umuwi, magkita tayo. Ayan. Sige po, bye-bye, everyone.